mag-unboxing tayo ng Clayton fence. So, ito po yun. Malaki po. So, yan po siya. Bale, medyo pricey ito. Pero, advisable para sa baby. Pwede siya mag-stand. Saka pwede siyang gumabay-gawin dito. So, i-unboxing po natin ito. Ang original price po ito is 190 euro. Pero I'm sure sa Pilipinas hindi ganito kamahal. May discount lang to, discounted lang ng 10 euro. So, 180 rin siya. So, panels po siya. Malalaki! So, literally na malaki. Malaki siya. And I hope safe siya sa baby. Pero palagay ko naman, safe to. Bali, ang panels niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali, 6 lang. 3 colors, blue, red, yellow. Ilabas muna natin kasi mawawala tayo ng space. Andiyan pa yung malikot na bata. Ayan, gagalawin na po niya yan. Malalaglag ka dyan, anak. Mahuhulugan ka. Okay. Nakakatuwa. Sana magkasya. So, this is the instruction. Take 2 panels, snap the A and B with the end A of the panels. Hi po. Hindi ko maayos. Okay, ganito na lang natin. Yan. Ganyan. Dito natin sa loob. Parang ayaw ni Kalan. Ayan na siya. Gagalawin mo niya. Ay! Makulit! Kasi ganyan lang siya. Pangit! Isang ganun lang. Kawawa si Kalaan. So, kailangan lang yan nyo. Yan. Ganyan.
Yehey! Buo na! Buo na siya. Medyo hindi siya nagugustuhan ni Kalian kasi nakakulong siya.